Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ikaw ba ay pasaway o masunuring anak? Oy, pasaway. Hindi, joke. Gusto ko yung diretso yung sagot. Oo, gagi, pare. Hindi, wala naman perfectong anak. Awa. Oo. Hindi, pero siguro masasabi ko masunurin ako. Yan, masunuring anak ako. Nung sinabi nung mga magulang ko na maging masunurin ka, lagi akong sumusunod. Kaya nga masunurin, di ba? Nung sinabi sumusunod. Nung sabi nung tatay ko na humayo ka at magpakarami, eto, sinusunod ko na. Ano, dumami ka ba? Dumadami pa lang. Di mo alam, dami mo na palang panganay. Wag naman. Oh, ikaw ba, pasaway ka ba o mabuting ehemplo? Actually, halo-halo. Wow. 50-50. So pagkain ka, kaya gustong-gusto mong kinakain ka rin, no? Halo-halo. Hindi, pero kidding aside, lahat naman tayo dumaan dito sa pagiging anak. 'Di ba? Mapamasunurin man 'yan o pasaway, 'di ba? Ang importante dito, hindi, ang importante dito, aware ka na kahit papano, sakit ka sa ulo. Hindi ko alam anong meron sa araw na to. Kasi hindi tayo mga masunuring anak, kaya ang hirap magsalita tungkol dito. 'Di ba? Nagigilty ako Kaya eto, kabisyo, i-recap namin sa'yo ang 6 na uri ng anak na pasaway. Tara, kape! Tara, kape! Ayan po. Nachochoke ka, no? Halak. Ayan po tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga paru-paro. Ayan, ito yung mga anak na maagang lumilipad. Oo, naghahaliparot, nagiging mariposa. Yan. Murang edad pa lamang, kung kani-kanino na dumadapo. Ikaw nga, di ba? Ilang taon ka pa lang nang una mong matikman ang tamis ng nectar. Uy, anong nectar? Grabe ka. Pero 11 years old ako nung first time akong na-in-love. Ay, oo. Oo. At sabi ng nanay ko, huwag ka magbo-boyfriend, bata ka pa. Oo, kasi may edad naman talaga dapat dyan. Kaya huwag tayong lipad ng lipad. Oo. Kasi maya-maya, maliyadan ka dyan. Ay, naku. Anyway, that's number 1 pa lang. Mga paru-paro po naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga Wantamad! Yan, siguro ito ang pinakamarami sa populasyon sa mundo. Hindi lang 3 bilyon. Yan. Oo, napakaraming mga anak na pasaway. Yan, oo. Diba? Hindi na wantamad. Oo, na wantamad. Na wala nang ginawa, kundi mag-ML na lang. Oo, kaya kapag uutusan ni nanay, laging, wait lang, mamaya na. Ay, nako, I can relate. Kasi ultimong pagpaligo, kasi nangangalingasaw ka na sa buong bahay ninyo. Nako, ititigil mo pa talaga or sasabihin mo, wait lang ma. Malapit na tong matapos. Hindi ko alam kung bakit kayo nagkukukulong sa kwarto. Ano yung tinatapos ninyo dyan? Anong tinatapos? Yung mga ganito, mga wantamad. Usually, ito yung mga anak na matagal sa kwarto. Yan, tapos kapag naliligo ng CR, kapag naliligo ng CR, naliligo sa CR. Kapag naliligo sa CR, ang tagal-tagal. Tapos, sa sobrang tagal, pagbaba niya, hindi naman siya nabasa, pero ang dami-daming parang ipinabuhos na tubig sa faucet. Tapos, ang ingay lang. Tapos naubos yung tissue, ganun ba yun? Hindi ko nga alam kung anong ginagawa nila doon. Baka nagbabati. Bumabati. Baka bumabati, diba? Ganun yan kapag nasa CR ka, tagal mo nagfi-Facebook, bumabati sa mga nagla-live. birthday. Oo, nagsha-shoutout ka doon. Nagla-live nasa CR? Bakit? Ano yun? Anyway, that's number 2 po naman tayo. So number 3. Pangatlo, ito ang mga balat kayo. Yan. Ito yung mga mapagkunwari. Akala mo masunurin, akala mo mga trophy child, pero yung pala ang itim ng mga budhi ng singit. Diba? Uy, correct ko lang, pantulo pala yung dapat sinabi ko. Sabi ko, pangalawa. Yung totoo. Hindi, pero tama to, mga balat kayong akala mo. Ayan, trophy child, yun pala, fence. Bakit fence? Bakod. Ay, nako. Pero okay lang naman to, no? Kasi again, wala namang perfectong anak, di ba? Minsan talaga magiging pasaway ka. Pero sana most of the time, masunurin tayo sa mga magulang natin. Oo, iwasan mo yung pagbabalat kayo mo. Kasi kakarejob mo, mawalan ka ng balat niyan. Skinless pala. Oo, ano, katusino.
Anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga tripper. Ito yung mga anak na akala mong pasaway, lagi kang pinagtitripan, pero at the end of the day, sila pala yung mga anak mo na isusurpresa ka. Yan, sila yung mga akala mong pabigat pero kasama mo sa pag-angat. Ayun! Ang gandang slogan nun, Oo, dating pabigat, ngayon kasama ninyo sa pag-angat. Pero gusto ko rin itong mga tripper na to. Huwag ka lang maging stripper, syempre. Oo naman, syempre. Itong mga tripper na to, ito yung laging sinasabi pasaway, laging parang walang pupuntahan sa buhay. Pero huwag kayong kaibigan ko nga, si Butch. Si Jeng? Oo, Bakit Butch? Hindi, Butch talaga yung tawag ko sa kanya. Gusto niya lang. Oo, si Butch kasi, ganyan yung tingin sa kanya nung bata pa. Pero ngayon, siya yung nakapagbigay ng bahay. Ng sasakyan sa magulang niya. O, diba? Kaya huwag niyong mamaliitin ang inyong mga anak na pasaway. Malay niyo sila ang maging sagot sa kahirapan. Oo. Proper guidance lang yan. Totoo. Anyway, that's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga politiko. Ito yung mga parang tumatakbo. Ang galing mambola, ang galing magsinungaling para takpan lang ang kanilang mga pagkakamali. Or pagiging pasaway. O kaya importante din sa mga magulang natin na kumbaga medyo kurut-kurutin ng konti yung mga anak natin. Pero nakakatakot na yun ngayon, no? Yung kukurut-kurutin mo yung anak kasi nasa social media ka bigla. Totoo, kaya DSWD ka ka. Oo, nako. Kaya nga yung mga nanay daw ngayon hindi na nacho-choke yung mga anak eh. Si tatay na lang yung chine-choke nila. Anyway, that's number 5. Puna tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anam, ito ang mga Bilmoko. Ito yung mga mahilig magpabili. Yan, ng kung ano-ano. Oo, diba? Yung meron ka pang rejuve set, magpapabili ka na naman ng sabon. Yan. May lotion pa. Di ba? Paputi ng paputi yung balat mo, pero yung budhi mo ang itim. Ay nako, kaya mga anak na pasaway, isipin nyo na lang yung mga sinasakripisyo ng magulang nyo sa inyo. Inirika literal dito sa mundong to. Diba? Sana nga naging tae ka na lang kung pasaway kang ganyan Makapagsalita ka, perfecto ka. Hindi nga, kaya ka nagpapasalamat ako. Tama. Hindi, pero importante din kasi yan na irespeto natin yung mga magulang natin. Kasi again, tama yung sinasabi nila na papunta pa lang tayo, pupunta na ulit sila. Oo, times 3. Times 3 na sila, diba? Ay nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung gusto mong ipa-shoutout ang iyong minamahal na anak pero pasaway, ayan, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Uy, quick shoutout lang ako kina Edna Carcer ng Bulacan at Vicente Arcego Jr. na Grab driver. Ano ba talaga? Oo, Grab na nakatutok sa atin araw-araw. Happy listening po sa inyong lahat. At eto na nga, i-announce natin ang maswerteng nanalo sa Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan. Fan Scan. At ayan na nga, nanalo ka! Congratulations! Kay Tagal. Jan Nino Magsote ng Barangay Bagong Silang, akala ko Cavite. Caloocan pala. Hintayin mo ang tawag ng isang Love Radio representative para maklaim mo ang 500 pesos mo. Ayan, congratulations again to you, Jan Nino. At kung ikaw naman, kabisyo, hindi pa nananalo sa ating fanscan, hintayin mo lang dahil may pa-fanscan pa ang ibang mga Love Radio DJs natin. Yan. Gaya nitong susunod na si Rocky's Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong Broski like super legit and all. Last na lang. Huling adlib na lang. Bicolano. Dito lang yan sa Kape. Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi, pare. Oh, wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.